Yeah. Galing tayo na pag-gasolina. What's up mga bro? Welcome back to my channel. And today's video mga bro is I'm back again with my legendary XRM110. Bakit kailangan pa may number, no? Gaya ng Sniper 150 XRM110. But anyways, today's mission mga bro is nga pala, before that, Happy New Year! Welcome 2020. Happy New Year mga bro. Kumusta yung ano natin, New Year's Eve celebration? Masaya ba? For sure masaya kasi ang daming nagpuputukan. At saka ang dami din mga motor na nagputukan. Kasi nga, nasira. Sabog. So ngayon is medyo marami siguro ng tao na kasi yung iba papauwi na, kagaya nito, uuwi na sa kanilang mga tahanan. Yung iba pumunta sa mga beach. So mga bro, nga pala ngayon is, ang mission ko ngayon is gagawa tayo ng bagong intro. Yes, intro para sa year 2020. And gamit ko yung motor na to kasi ito yung motor na sa akin talaga, at ito talaga yung gagamitin natin. Para pag every time na magmotovlog tayo. So yun, so may spot dito sa amin na pwede tayo magpalipad. Tingnan natin kung walang tao. Kung meron, lipat tayo ng isa iba. So kung wala, dito tayo. Sana wala. Pag wala, palipad tayo. Dito, lapit lang sa amin. Pag wala, palipad tayo. Meron. Yan, medyo ano kasi dito, malawak yung lugar. So, mukhang walang tao dito tayo. Doon kaya pwede. Dito na lang. Kasi medyo open area dito. But before anything else mga bro, papakita ko muna yung bagong upgrade ko sa motor. So, ano natin, ang bagong upgrade natin, pinalitan ko na yung gulong. Medyo maliit na siya. Anong size no? 70-80 by 17. And sa harap is ano to? Size nito. Sa harap is 60-80 by 17. 60-80 by 17. So yun. At saka yung harap, pinalitan ko na din pang RS125. So swak naman. So combination na to, hindi na to XRM. RS125. At saka ito pala, kalimutan ko, yung shock. Mura lang bili ko nito. I'm sure madali lang ito masira. Pero it is what it is. Ayan, at least pogi yung forma, diba? Tsaka may tinatawag na baso. Uwan ko kung tawag nito. So yan, gawa na tayo ng intro. Maya ulit mga bro. Bawal rin. Okay, chop. Guard yun Sketchy. Buti hindi tayo napagsabihan. Nako po. Kasi private area kasi dito, kaya bawal. So yeah. Bye. Uwi na tayo. Yun mga bro, yun yung first location natin. And doon na lang siguro. Kasi alis uwi na ako. Takot ako bigla. Ang daming sakay ni ate pang drive.
Isa, dua, tulo, upat, lima, anim sa kayo ni ate. No problem. Medyo madaming nang nagsi-uwian. Galing siguro sa ano to sila, galing sa beach. Kami sa bahay lang kami, natulog lang ako. Tapos ng 12 o'clock, ayun, tulog na. Kasi nga medyo ano, may party sa amin. Kaso nga lang, ano, napagod ako kaya natulog na lang ako. Pwede siguro yun, walang helmet kasi nga ano na naman New Year. So okay lang, no problems. Sa mga gusto kong motor, Raider 150, pera, tsaka yung sniper syempre. Ito si ate tingnan nyo walang helmet. Yan, walang helmet. Ingat ate. So ayun, muntikan na ma-mission fail yung intro na drone shot natin. May guard pala dun. Parang kulang na lang sabihan ako nga, sir, asan na yung drone mo? Bawal dito. Kaso ano, umalis tayo bigla. Umalis tayo bigla, parang ano, parang wala na nangyari. So ayun, nakalusot tayo. Tagal-tagal pa tayo makabalik dun. Baka babantayan na tayo palagi dun So yeah, siguro okay na yung footage na nakuha ko. Madami-dami na yun edit ko na lang. Kung makikita nyo siguro sa next na upload ko sa video, kasama na yung intro. Siyempre bagong taon, di ba? Bagong intro. Hindi nga lang bagong motor. Pero I love this motorcycle. Dito ako natuto talaga na magmotor. So munti ka na ako, kinabahan ako bigla. Buti gusto ko pa sana magpalipad. Kaso parang feeling ko parang patay, may tao na nakita sa akin. Kaya yun, iktad na, alis na. Mahirap na. Baka kunin pang drone natin. Ako, wala tayong magagawa kasi area na yun, private area. Dito kaya. Happy New Year 2020, Year of the Rat. Rat, yes, Year of the Rat. Dito maganda madaming ano na ito rin? Explore na ito rin. Ayos explore natin dito. Wow. Ano ito? Sumpay sa tulay. Ay, sumpay sa iyo? Nga tulay? Iyo? Asa ni gawas ka? Subukan naman ko YouTube. Mga boss ko kung ma-video sa YouTube. Bisaya Explorer, wala ko sticker. Sayang, huwag kabuhat. Tagalan tataka. Naman ko sticker, kabuhat. Dira na ka na. Pwede, asa na pwede. Okay. Alo, wakapo na yun. Karoon mo ko, talaga ako. Susurin mo ko. Dito ko gikan sa may, dapit sa may iyo, dapit. Oo. Okay, himay ka. Salamat. At least may nakakilala tayong tao. Okay lang, walang problema. Hindi ka na. Shit! At least namin tayong nakikilala na tao. So next time, palipad tayo doon. Balik tayo doon. Palipad tayo ng drone. No. Harang, patay. Nakop. Shit. Ano natin? Natakot yung mga motorista kasi may ano doon, may tawag sa checkpoint.
Hindi ko sure kung may ano ba, LTO police na nananakip. Kaya na natin. Mahuli, mahuli. Bawal kasi yun may sakay sa likod, may angkas. Nako po. Matinding traffic to ang taas. Wala na ako pala. Wala. Wala pala. So let's go. Mahirap lang magkalisod-lisod. Mahirap na. Kaya panigurado tayo kasi ang dami kasing sasakyan kaya traffic. Kahit ako nga natatakot din ako pag ganito kasi nga yung motor ko marami ng modification kaya yun. So para sure takot gitu. That concludes my video. And yeah, again, Happy New Year sa ating lahat. Sa inyo mga bro, Happy New Year. And I hope this 2020 nag-post ako sa community post na more motovlog this year. So hopefully mangyari ron. So yan, dito lang mga bro. Always remember mga bro,